Joseph Kua. Para maprotektahan ang seguridad ng mga pasahero at airport personnel, isasara po ang lahat ng flight operations ng Ninoy Aquino International Airport ngayong araw, 1 ng Nobyembre, alas 10 ng umaga hanggang 2 ng Nobyembre, alas 10 ng umaga. Lahat ng NEA terminals ay mananatiling sarado sa loob ng 24 oras, kaya umaapila kami sa mga pasahero, huwag na pong pumunta sa mga airport. Samantala, inabisuhan naman po ang mga pasahero ng Clark International Airport na makipag-ugnayan sa kanilang mga airlines para sa posibleng delay o kanselasyon ng kanilang mga flight. Inabisuhan naman ng Maritime Industry Authority, Marina, ang mga ship owners at operators na i-monitor at sumunod sa weather announcements ng Pag-asa at notices to mariners na ini-issue ng National Mapping and Resource Information Authority, NAMRIA, at Philippine Coast Guard tungkol sa sea state at gale warnings. Para maiwasan ang untoward maritime incidents, inatasan ng Marina ang lahat ng ship owners na sumunod sa mga advisories na in-issue na may kinalaman sa no-sail policy. Matapos ideklara ang Signal Number 4 sa Metro Manila, suspendido na rin po ang operasyon ng MRT-3, LRT-1, LRT-2 at PNR. Tinapos na lamang nila ang paghahatid sa kanilang mga empleyado at mga pasaherong nasa tren at istasyon na sa kanilang mga destinasyon. Ayon naman po sa DTI, generally price and supply of basic necessities, ang prime commodities remain stable. Ang pakiusap po ng Presidente sa panahon po ngayon ng abirya, sana po bayanihan, yung ating mga nagbebenta ng mga kailangan ng ating mga kababayan, sana naman po wag pagsamantalahan. Minomonitor ang mga ito ng DTI para siguraduhin na masusunod po ang suggested retail price. As of October 31, ang DSWD po ay merong stockpiles at standby funds na mahigit 884 million pesos, kasama na po ang 260,164 na family food packs. Para pag-usapan ito ng mas detalyado, makakasama natin po ngayon si DSW Yusek Bujongan. Umpisahan po natin with Secretary Lorenzana. Sec, inatasan po ng ating Presidente ang hukbong sandatahan at saka ang NDRRMC na gumawa ng mga hakbang para po sa mga lugar na dadaanan ni Bagyong Super Typhoon Rolly. Kamusta na po ang ating mga responses on the ground? Secretary Delfin Lorenzana. Good morning, everyone. As Secretary Roque has said a while ago, Super Typhoon Rolly has made landfall this morning in Bato, Catanduanes at around 5 o'clock, and 2 hours later sa Tiwi Albay na naman siya tumama. Ngayon ay nandun na siya sa Southern Luzon, traversing Camarines Sur, heading toward Southern Luzon at may effect siguro Calabarzon. Itong mga nakaraang araw, ang NDRRMC ay nag-umpisa ng maghanda para sa super typhoon na ito. Pagko-coordinate ng mga agencies ng national government as well as local government units situated in the typhoon track to ensure that our people will be taken out of harm's way. Kagabi po nagpunta ko rito sa NDRRMC at kinausap ko lahat yung mga regional directors ng OCD at tinanong sa kanila kung ano yung kanilang preparasyon at ako naman ay nagagalak at sila ay handa. Before that, I visited yung Armed Forces of the Philippines headquarters and to find out what's happening there o ano kanilang preparasyon. Ang sabi nila sa akin ay 2 days ago ay naka-red alert na yung lahat ng mga AFP units sa mga areas na dadaanan ng bagyo. Handa na yung mga tropa, yung mga equipment nila na tumulong kung kinakailangan. At this juncture, may request Undersecretary Halad, the Executive Director of NDRRMC, to brief us on the current situation and ongoing preparations of the NDRRMC. Rick. Thank you, sir. Good morning, ladies and gentlemen. I will give a short update on the Super Typhoon Rolly. Please, yo. Delayed lang yan.
And this presentation will be based on this following outline. I will give a short situation overview, monitor the effects, and our preparedness measures. Now, for the situation overview, which is based on the Pag-asa's latest severe weather bulletin. Next slide. Next slide. As of 5 o'clock this morning, the center of the eye of Super Typhoon Rolly made a second landfall over Tiwi, Albay. Following its first landfall in Bato, Catanduanes. And at 7 o'clock this morning, the center of the eye of Super Typhoon Rolly was located in the vicinity of Tiwi, Albay. Its strength is maximum sustained winds of 225 kilometers per hour near the center and gustiness of up to 310 kilometers per hour. And it is moving west-southwest direction at 25 kilometers per hour. It is forecast to exit the mainland Luzon landmass and emerge over the Philippine Sea tomorrow early morning. Now, the associated hazards brought by Super Typhoon Rolly. Rolly will bring heavy to intense with at times torrential rains over Bicol region, Calabarzon, Metro Manila, Marinduque, Romblon, Mindoro provinces, Bataan, Bulacan, Aurora, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, and the eastern portions of mainland Cagayan and Isabela. Flooding, including flash floods, rain-induced landslides, and sediment-laden stream flows or lahar may occur during the heavy or prolonged rainfall, especially in areas that are highly or very highly susceptible to these hazards. Tropical cyclone signals number 1, 2, 3, 4, and 5 have been issued. There is a high risk of storm surge of more than 3 meters over the coastal areas of Catanduanes and Camarines Norte and the northern coastal areas of Quezon, including Polillo Islands and Camarines Sur. Shown in the slide are the breakdown of tropical cyclone wind signals issued from numbers 1 to 5, the regions covered, and the localities affected. These are available in Pag-asa Severe Weather Bulletin. At present, typhoon signal number 5 is raised over Region 5, specifically Albay and Camarines Sur, while typhoon signal number 4 was raised over Calabarzon, Mimaropa, and other parts of Region 5 and the National Capital Region. While typhoon signal number 3 was raised over Region 3 or Central Luzon, the remaining parts of Calabarzon and Mimaropa not covered under typhoon signal number 4 and parts of Region 8. And the rest that are still with typhoon signals are number 2 for Region 1, parts of Region 3, 4B, 5, 8, and CAR, and lastly, number 1, Regions 1, 2, 6, 7, 8, and CAR. And the detailed areas included in these typhoon signals are shown below. And these are the monitored effects as of now due to Super Typhoon Rolly. Based on the current projected track of Super Typhoon Rolly, an estimated population of 19.8 million are exposed to the typhoon within the 60-kilometer diameter and 31.9 million within the 120-kilometer diameter. These are composed of 4.2 million households within the 60-kilometer diameter and 7.1 million households within the 120-kilometer diameter. Of this exposed population, 1.3 million within the 60-kilometer diameter belong to the poor population, while 2.4 million within the wider diameter of 120 kilometers
belong to the poor population. And the number of households made of light materials within this two diameters are 105 within the 60-kilometer diameter, and 105,000 and 221,000 households within the 120-kilometer diameter. As of now, rather, these exposed population are from the regions 5, Calabarzon, Mimaropa, the NCR, Region 3, Region 1, 2, 6, 7, 8, and 9. And as of now, the total number of families and individuals preemptively evacuated numbered 96,543 families, composed of 346,993 individuals. As of now, there is no monitored casualties yet and cost of damage. These are the breakdown of the preemptive evacuations conducted from regions in NCR, Cordillera, Region 3, Calabarzon, Region 5, and 8. And our preparedness measures. Next slide. We made use of the Free Mobile Alert Act, or Republic Act number 10639, and we were able to send out 26 emergency warning alert messages through our telcos, Globe and Smart. And these are the breakdown of those emergency alerts and warning messages. As I earlier mentioned, preemptive evacuation were carried out. This is based on the issuance of the operations listo protocol by the Department of Interior and local government, most especially in those areas within the critical typhoon path and within the inner diameter colored red. These are the areas which are the priority for the implementation of preemptive evacuation. The National Disaster Risk Reduction and Management Council Response Cluster, next slide please, were also activated at the national level and at the regional level in the regions directly affected by Super Typhoon Rolly. The Department of Social Welfare and Development, being the Vice Chair for Disaster Response, heads the operations of the response clusters of the NDRRMC. Here are the specific response clusters activated and their respective preparations. Next slide. For the Search, Rescue, and Retrieval Cluster, being led by the Armed Forces of the Philippines, has prepared disaster response units as standby force in case assistance will be needed. A total of 4,181 personnel has been identified as ready forces. On the other hand, the health cluster, being led by DOH, has already prepositioned drugs, medicines, supplies, kits, and other commodities through the DOH Centers for Health Development and the Central Office. For the food and non-food items cluster, being led by DSWD, family food packs have been readied in several strategic locations all over the country. The cluster has also prepared the total available NFA and its quick response fund as standby fund. These are the figures indicated are stocks and funds of OCD, combined stocks and funds of OCD and DSWD. But we have no worry on this because requests for augmentations have already been sent to DBM as early as the other week. On the logistics cluster, being led by OCD,
With collaboration and active participation of the logistics cluster member agencies, the cluster was able to develop an operational plan for Typhoon Rolly. And through the plan, the following assets have been committed for use in support of the response cluster operations. We have available 8 air assets, 66 seacraft, and 40 land transportations committed from the different agencies as shown: the Philippine Air Force, the Philippine Army Aviation Regiment, the Philippine Coast Guard, Bureau of Fire and Protection, MMDA, and DSWD. Still on the logistics cluster preparedness, shown is the identified main logistics hubs for the national response operations. The National Disaster Risk Reduction and Management Council Humanitarian Resource Depot at Clyde, Pampanga has been identified as the alternate logistics hub of the National Council. The cluster also identified the regional warehouses that can serve as satellite logistics hub for northern and southern Luzon. The said facilities will be used as storage facilities for forwarding food and non-food items in critical areas. These are in Region 2 warehouse, in the Regional Government Center in Tuguegarao City, in Clark, in Pasay, in Tacloban, in Legazpi City, as well as in Cebu City and Tacloban City. And these are the committed assets in case of the transportation of logistics and supplies from the warehouse identified. We have transportation assets committed by the PDRF, or Philippine Disaster Resilience Foundation, from the Northern Luzon Command of the Armed Forces of the Philippines, the DSWD, Southern Luzon Command of the AAP also from the World Food Program as shown, depending on the origin of the logistics or supplies to be transported. And in the case of power interruption, and of course we really have to immediately act on restoring those services and utilities, we have identified lead agencies who have committed to act on their task as lead agencies. For the power restoration, it is the DOE, as well as on the POL, or petroleum oil and lubricants. For roads and bridges, it's the Department of Public Works and Highways, including for debris clearing. And for the water restoration, it will be led by LUA. For the network connection, by DICT, and for toll and toll fees, port damages rather, and extending toll fee exemptions for disaster response movements, it is the DOTR. We also have identified agencies that will contribute repacking teams, as shown. These are from the Armed Forces of the Philippines, the Bureau of Fire Protection, the Philippine Coast Guard, and the PNP. In the event we have to repack food supplies at the warehouse of DSWD in Pasay City. Other preparedness measures of the National Disaster Risk Reduction and Management Council and the lower councils in the region and local level. We conducted a series of pre-disaster risk assessment meetings starting as last week. We conducted preemptive evacuation instructions, or issued preemptive evacuation instructions and follow-ups with our regional offices and local government units, issued typhoon warnings, advisories, and directives, and held physical and virtual emergency operations center. I would like to also mention that hooked up in this press briefing are our regional offices in OCD from Region 5 all the way to Region 1, including our regional offices in the Visayas.
And at the national level, the response cluster of the National Disaster Risk Reduction and Management Council is on standby, ready to act in the event of the need for augmentation of resources to the local government units affected by Super Typhoon Rolly. This is the end of my presentation. Thank you and good morning. Maraming salamat, Yusek Halad. Joining us also is PNP Chief Cascolan. Welcome, sir. Ang kapulisan po, ang bumbero at ang mga lokal na pamahalaan po ay nasa ilalim po ng DILG. Kasama po natin ngayon si Secretary Anyo. Sec, ano pong mandato natin sa mga institusyon nito? Maraming salamat, Secretary. Unang-una pa lang, as early as August 28, ay nagpalabas na tayo through our regional offices ng mga advisories upang makipag-ugnayan sa ating mga LGUs para makapaghandang mabuti sa darating na super typhoon. Ang ating lahat ng provincial government, municipal at barangay ay nakapag-activate ng kanilang Emergency Operations Center at nakapag-issue rin ng ating mga probinsya ng memo na walang sailing at magkaroon na ng mga forced evacuation sa mga lugar na malalapit sa baybay at karagatan. Ang ating mga barangay na apektado ay umikot sa kanilang mga constituents upang magbandilyo. At ang mga pamilya naman ay katulad ng report ni Yusek Halad ay nagkaroon na tayo ng massive evacuation. At ang ating pulis at bumbero ay nakapaghanda ngayon at meron sila mga search and rescue teams na nakahanda na upang tumulong sa ating mga kababayan na nalalagay sa alanganin. Ang ating mga local chief executives ay nasa kanilang mga kanilang lugar at nagmo-monitor, nagsusupervise ng mga kaukulang aksyon. At nagpapasalamat tayo at kasama natin dito ang ating mga gobernador ng Bicol upang magbigay din sa kanilang update ng nangyayari sa kanilang mga lugar. So, nakapaghanda tayong mabuti sa pagdating nitong typhoon na ito. At sana ay kukonti lang ang casualty o sana ay zero casualty tayo. Maraming salamat. Secretary Anyo, kasama rin po natin siyempre ang kalihim ng Department of Health, Secretary Francisco Duque. Sir, mas komplikado ngayon ang sitwasyon sa mga evacuation centers dahil may COVID. Ano po ang ating instruction sa lahat ng health personnel natin? Magandang umaga po. Maraming salamat, Spokes Harry, Roque at mga kasama ko po na miyembro ng NDRRMC. Ang akin lang pong bibigyan din ay nakahanda po yung ating logistical support sa halagang 26.5 million. Halaga ng mga gamot, medical supplies, ang mga health kits, kasama po ang mga personal protective equipment at ating pong mga COVID-19 supplies ay naka-preposition po ito by the different centers for health development. At sa kasalukuyan, meron din po tayo nakahandang 21.7 million worth of additional supplies and commodities. Andito po ito sa ating DOH Central Office Warehouse. At ang mga aksyon po na atin isinasagawa at paghahandang inilalatag ay sa DOH Central Office, nakataas po ang ating Code Blue Alert. Ang ibig po sabihin nito ay ang mga kalahati ng ating mga empleyado ay ating pong pinag-report sa Central Office at mga iba pa pong mga health facilities. Nagpadala po tayo ng mga weather alert memorandum to all centers for health development, kasama po ang BAR Ministry of Health at mga DOH retained hospitals patungkol po sa weather disturbance at activation of Code Alert and 24/7 Operation Center. Nag-issue din po tayo ng advisories to all CHDs to be affected by the typhoon for their proper guidance and assessment of temporary treatment and monitoring facilities for possible transfer of patients. Ito po yung tinatanong ni Spokes Secretary Roque kung ano po ang gagawin at akin pong iuulat yan maya-maya. Inalertuhan po natin ang mga ospital na siguraduhin na ang kanilang mga functional generator sets at ang kanilang adequate critical life-saving equipment ay nakahanda. At patuloy po ang pagmamonitor ng
atin na napakamalakas na bagyo sa pamamagitan din ng ating DOST Pag-asa. At we have been attending emergency meetings for Typhoon Rolly via video conference. In fact, ang latest ko na pakikipag-usap ay 3 a.m. this morning with our Region 5 Center for Health Development. But after that, di na po ako makakonect pa. At sa atin naman DOH regional offices ay sa Region 5 naka-code red alert. Ibig po sabihin nito ay lahat po ng ating mga empleyado hanggat sa kakayanin ay pinag-re-report po natin sa DOH, CHD at mga health facilities, lalo na po ang mga ospital at mga emergency room para po tumugon sa mga anuman emergency cases na pupunta sa ating pong mga health facilities. Naka-preposition ang ating mga gamot, ang mga PPEs at naka-alerto po ang provincial DOH offices at activated emergency operations center for Typhoon Rolly sa CHD 1, 2, CAR, 4A, 4B, and Region and 5. At inalertuhan din natin ang provincial DOH offices na aktibong i-monitor at iulat ang mga insidente, ang mga disgrasya o ang mga napapahamak dahil dito sa bagyong ito at kanila pong tugunan nito ng sapat at maayos. At ang ating health emergency response teams naka-standby, ready for deployment at continuous coordination with concerned provincial DOH offices or PIDOHO, ang provincial health offices or PHOs, ang Office of the Civil Defense, ang Regional and Local Disaster Risk Reduction Management Council. Ngayon, para po sa atin mga temporary treatment and monitoring facilities, sa mga isolation at mga quarantine facilities, sa Region 5, ang mga pasyente ay atin pong at mga staff inilikas po sa Albay province at ito po ay dinala, inilipat po sa mga daycare centers, public schools, and evacuation centers. Sa NCR naman, ang mga pasyente at ang ating mga empleyado ng Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Coliseum, and PhilInvest temporary treatment and monitoring facilities ay iniligas din po sa mga iba't ibang mga hotel at motel at mga isolation facilities within NCR. Ganoon din po sa Region 3, ang Philippine Arenas patients and human resource staff ay inilikas na rin sa mga hotel, isolation, quarantine facilities in the NCR. So, yun lang po as of this time, ang ulat po mula sa Department of Health. Mag-iingat po tayong lahat. Siguraduhin po natin na malayo po tayo sa peligro at hanggang sa maaari, maghanda po tayo sa lahat ng panahon. Maraming salamat po sa ngalan ng DOH. Maraming salamat, DOH Secretary Duque. Kasama rin po natin ang DSWD Undersecretary Felicissimo Bujongan. Sir, meron tayong 800 million na available para sa ating disaster response. Paano na po natin ito napamahagi doon sa mga iba't ibang lugar na nasalanta ng bagyo? Maraming salamat po, Sec. Harry. And isang maulan na umaga sa ating lahat. Ang inyo pong DSWD ay merong standby funds at stockpiles na worth 884 million na nasabi na kanina ni Sec. Harry. Ito po ay composed of 263 million pesos as standby funds. Ito po ay naipamahagi na natin, na front load na natin doon sa ating mga field offices. At 579 million worth of stockpiles. Ito po ay composed ng 115 million worth of family food packs. Ito po yung nakakartona, ready for distribution. And 180 million pesos worth na other food items. Ito yung hindi pa natin na-pack, pero nandoon na, naka-preposition na doon sa ating mga field offices. And we have 279 million worth of non-food items. It is composed of tents, mga laminated sacks, mga hygiene kits, family kits, sleeping kits, and kitchen kits. So all in all, we have 884 million ready for distribution. Ang atin pong quick response teams that we call Angels and Red Vest
in the field offices and the central offices are now standby on call, ready to be fielded kung kailangan. Ang kalihim po ng DSWD, Secretary Bautista, ay nagpupunta sa mga field offices upang tingnan ang kanilang paghahanda. As of now, we are ready to provide augmentations to the local government units. Maraming salamat po. Sa ating mga kasama sa media, sa Malacanang Press Corps at sa Defense Press Corps, wag po kayo mag-alala, 2 oras po tayo, mapagbibigyan po kayo ng pagkakataon para magtanong. Kasama rin po natin ang 3 local officials na nasalanta ng bagyo, si Albay Governor Arl Francis Bichara, si Quezon Governor Danilo Suarez, ang aking manong, at Santa Rosa Mayor Arlene Arcillas, ang liwanag sa nagaganap na bagyo. Pero bago po natin tawagin sila, siguro po ang mensahe ni PNP Chief Cascolan sa lahat ng ating kapulisan. Sir, the floor is yours. Isang maulan na umaga po para sa lahat. Ating pong nagkaroon po tayo ng meeting kahapon at ating pong pinag-usapan ang mga importante pong mga bagay na dapat po natin gawin para po sa ating preparasyon. Unang-una po, nakadeploy na po ang ating mga resources, mga tao po natin malapit sa areas of concern natin tulad ng Northern Luzon, at saka ang Southern Luzon. Ang NCRPO naman po ay umiikot ang Regional Director para tingnan po ang ating mga tauhan kung nasa pwesto na po sila. Ating pong hinihingi rin po ang mga impormasyon sa mga tao kung meron po silang maitutulong para mapuntahan po kaagad ng ating kapulisan. Ang PNP rin po natin ay nakapreparar para sa search and rescue. There will be force evacuation po para sa lahat kung nakikita po ng kapulisan na delikado na po ang inyong lugar. Atin din pong tinitignan ang ating network ng communication para kung maputol man ay magamit natin po ang ating mga equipment kung saan-saan, lalo't-lalo na sa Southern Luzon at lalo't-lalo na po sa may Bicol area. The SAF contingent po ay naka-standby na po. Northern Luzon, NCRPO, and Southern Luzon, sila po ay tutulong sa mga nangangailangan na ating mga kababayan. Ang command and control po natin ay ang mga DIPOS or ating mga directors for integrated police offices ng Southern Luzon, si General Ono Daway, sa Northern Luzon, General Manny Abu, at saka sa NCRPO, Major General Debold Sinas. At ang PCC or ang PNP Command Center po ang ating pong sentro or focal po ng lahat ng komunikasyon ng Philippine National Police in coordination po sa NDRRMC. Atin na rin pong nirelay po sa lahat. Meron po tayong pinalabas po sa social media kung paano po tayo mag-prepare sa typhoon, ano po dapat ang gawin natin po sa mga paligid natin. Yan lang po, maraming umaga po. Salamat, PNP Chief Cascolan. Bago po tayo magpatuloy, ay meron po tayong update sa Pag-asa. So, Pag-asa, please, for the update. Bilang lahat at narito po yung update natin regarding dito sa bagyong si Rolly. So, allow me to share my screen po. So, ito pong nakikita natin ngayon sa ating screen ay yung satellite animation na nagpapakita na dalawang sama nga ng panahon yung minomonitor natin. Pero ang pinaka-focus po natin ay yung bagyong si Rolly na kanina ay tinatayang nasa around 45 kilometers silangan ng Pili, Camarines Sur. At gaya nga po na nabanggit kanina, naglandfall po ito at nagkaroon po tayo ng mga lugar na may warning signal. So, ito yung forecast track po natin as of 8 a.m. Makikita po natin sa ating screen na generally it will move and traverse the southern Luzon area within 24 hours at posible nga natawirin ito yung Camarines provinces bago tumungo pa sa general direction ng Marinduque, southern Quezon ngayong hapon. At si Rolly po ay inaasa na lalagpas ng kalupaan ng ating bansa sa pagitan po ng mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. Bahagyang hihina, subalit nasa possibly typhoon category pa rin po habang tumatawid ng kalupaan ng bagyong si Rolly. Kaya po yung mga warning signals na in-effect, inaasahan pa rin po natin. Warning signal number 5 sa Albay at Camarines Sur, habang we have warning signal number 4 sa Catanduanes, Camarines Norte, sa northern portion ng Sorsogon,
at ganun din po sa Burias Island, sa central and southern portion ng Quezon, at dito sa central and southern portion ng Rizal, dito sa Batangas, Cavite, Metro Manila, Laguna, Marinduque, sa northern portion ng Romblon, sa northern portion ng Occidental Mindoro, at sa northern portion ng Oriental Mindoro. Samantala, meron po tayong nakataas na warning signal number 3 sa titirang bahagi ng Sorsogon, sa northern portion ng Masbate, kasama ang Ticao Island, sa natitirang bahagi ng Quezon, kasama ang Pulido Island, sa natitirang bahagi ng Rizal, sa buong Bulacan, Pampanga, Bataan, sa southern portion ng Zambales, at ganun din po dito sa Visayas sa northern Samar. At warning signal number 3 pa rin nakataas sa central portion ng Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Island, at sa central portion ng Oriental Mindoro. Habang warning signal number 2 naman po nakataas sa mga lalawigan ng Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet, La Union, Pangasinan, sa natitirang bahagi ng Zambales, sa buong Tarlac, Nueva Ecija, sa natitirang bahagi ng Oriental Mindoro at natitirang bahagi rin ng Occidental Mindoro, sa natitirang bahagi ng Romblon, sa natitirang bahagi ng Masbate, at ganun din dito sa northern portion ng Samar, sa northern portion ng Eastern Samar, sa extreme northern portion ng Antique, at sa northwestern portion ng Aklan. Samantala, warning signal number 1 naman nakataas sa mainland Cagayan, sa buong Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa Calamian Island, sa natitirang bahagi ng northern portion ng Antique, sa natitirang bahagi po ng Aklan, sa Capiz, sa northern portion ng Iloilo, sa northern portion ng Cebu, kasama ang Bantayan Island, sa Biliran, at sa natitirang bahagi ng Samar, ganun sa natitirang bahagi ng Eastern Samar, northern portion ng Leyte. So, yung mga nabanggit po nating lugar, mula warning signal number 5 hanggang 2 ay makakaranas ng masungit na panahon. Kapag sinabi po nating masungit na panahon, katamtaman hanggang sa malakas hanggang intense rainfall na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, pagbaha sa mga low-lying areas, pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan sa matataas na bahagi ng bundok. So yung mga mountainous regions po, yung mga residente na tiniran sa mga gilid ng bundok, hopefully by this time ay nailikas na po natin, gaya nga po na nabanggit ng ating mga kasama sa disaster preparedness and mitigation. Yung malalakas na hangin naman, makakapagpatumba po ng malalaking poste ng kuryente, mga puno, pwedeng makasira ng mga bahay na gawa sa weak or light materials, at talagang delikado po lumabas ng bahay sa mga lugar na may warning signals number 5 hanggang 1 actually. So, patuloy po natin pinapayon lahat ng ating mga kababayan na stay indoors, makinig sa latest update ng Pag-asa, at patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction and management officials para sa mga disaster preparedness and mitigation. Habang nandito pa po ang bagyo at habang inaasahan pa rin nating tumawid nga ng kalupaan ng ating bansa within 24 hours. Ngayon, yung mga lugar po na malapit sa mata ng bagyo, asahan natin na talagang makakaranas, yung nasa tatama ng eye wall, yung mga direct hit ng eye wall, ay talagang makakaranas ng matinding malalakas na hangin hanggang sa napakalakas na pag-ulan. Ito po yung mga ilang areas na inaasahan natin na posibleng makaranas po or mahagip talaga ng eye wall, yung Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, yung hilagang bahagi ng Sorsogon, Burias Island, Marinduque, yung central at southern portion ng Quezon, Laguna, yung eastern portion ng Batangas. Ito po mga nabanggit natin ay particularly inaasahan na makakaranas ng napakadelikadong sitwasyon dahil inaasahan direct hit nung eye wall nitong bagyong si Rolly. Sa mga pag-ulan naman, asahan pa rin natin yung malalakas na pag-ulan sa Kabikulan, Calabarzon, Metro Manila, Marinduque, Romblon, Mindoro, Bataan, Bulacan, Aurora, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, sa Biliran, at sa eastern portion ng mainland Cagayan at Isabela. Katamtaman naman hanggang sa malakas sa pag-ulan, inaasahan sa Cordillera Administrative Region, ganun din po sa Leyte, sa natitirang bahagi ng mainland Cagayan, at sa gitnang Luzon. Habang mahina naman hanggang sa katamtaman, paminsan-minsan may kalakasang pag-ulan, asahan sa Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, at sa natitirang bahagi ng Luzon at Visayas. Now, ulitin po natin, gaya ng binanggit natin kanina, yung mga malalakas sa pag-ulan, yung mga lugar na may warning signal, posibleng makaranas po ng mga pagbaha, low-lying areas, mga pagguho ng lupa, lalo na yung mga
lugar na malapit sa gilid ng bundok. Kaya maging alerto po yung mga kababayan natin sa mga updates ng pag-asa at yun nga sa mga ating day-to-day or 3-hourly weather update na ipapalabas ng pag-asa dahil nga po meron tayong existing warning signal at inaasahan nga natatawid nga ng kalupaan ng ating bansa itong bagyong si Rolly. Yung malalakas na hangin, gaya nga na nabanggit ka natin kanina, particular na po sa mga lugar na may warning signals number 5, 4, 3 at 2 ay pwedeng ang makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, ng mga puno, makasira ng mga bahay na gawa sa mga lumang materyales. Kaya nga po, pinapayan lahat to stay indoors. Habang dito naman sa lugar na may warning signal number 1 ay inaasahan natin na katamtaman hanggang sa kumisay malalakas na hangin talaga yung pwede nating maranasan. Yung storm surge naman po, yung mga coastal areas natin, inaasahan na posibleng umabot na around 3 meters yung storm surge height dito sa coastal areas ng Catanduanes at Camarines Norte at sa northern coastal areas po ng Quezon kasama ang Pulilo Island at Camarines Sur. Now, pwede rin makaranas ng pagtaas ng pag-alon yung ilang areas gaya ng Metro Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Bataan at yung southeastern coastal area of Batangas. Yung nakaharap po sa Tayabas Bay, no? Kaya as early as 3 days before ay pinapayon nga natin na yung coordination with the local government. Hopefully mga coastal areas po sa nabanggit nating lalawigan ay na-move na ito higher grounds or at least they have already implemented some safety measures para maiwasan po yung peligro na dala ng matataas na pag-alon ng paparating nga na bagyo. Inaasahan din na posibleng magkaroon although moderate to high risk storm surge sa ilang coastal area surrounding the Laguna de Bay and Taal Lake. So yung mga large bodies of water na nakapaloob po sa kalupaan ay posibleng makaranas ng mga matataas na pag-alon, dala nga ng mababang atmospheric pressure ng bagyo at yung malalakas na hangin na dala po ng bagyo. Inaasahan din na yung mga pag-alon at saka breaking waves posibleng makadulot ng life-threatening and damaging coastal inundation. So yung mga pag-aalam po natin pwedeng talagang mag-advance into some of the coastal communities. At asahan po nila na every 3 hours magbibigay po tayo ng update sa ating mga kababayan. Ang susunod po nating update ay papalabas naman po natin mamayang alas 11 ng umaga. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa. Magandang araw po sa kanila at stay safe po tayo. Thank you, Chris Perez ng Pag-asa. Bago po tayo magpatuloy, I will turn over the floor kay Yusek Rocky para po sa ilang mga update sa ating mga reporters on the ground. Opo, Secretary Roque at sa ating mga bisita po, magandang umaga po. So, ito lamang po ang aming ihahatid muna dahil inaayos po natin yung ating linya ng komunikasyon dito sa television, dyan sa bahagi po ng NDRRMC. So, ang ating pong babasahin na ilang report po at sana po makita ninyo yung mga reports ng ating mga reporters mula po yan sa Quezon, sa Bicol. So, maya-maya po ihahatid namin sa inyo. Aayusin lamang po natin ang linya ng komunikasyon kasi nawalan po kayo ng audio, Secretary. Babalik po kami. Salamat, Yusek Rocky. By order na sinalanta ng bagyo, Governor Bichara, kamusta na po dyan sa inyo? Ano pong kinakailangan nyo? Dahil nandito po ngayon sa NDRMMC ang lahat na kalihim na handang magbigay ng tulong sa inyo. Gov Bichara, the floor is yours. Umaga. Yeah, magandang sa mga nanonood na magandang umaga po sa inyo lahat. Wala na yung bagyo sa amin at na umiikot na lahat. Meron na kaming early reports na 2 casualty. Isa sa Pulangi, tapos isa sa Daraga. Yung sa Daraga yung nabuwal na uprooted punong kahoy, nabagsakan yun. Saka yung mga dikes bumigay. Kaya nagkaroon ng baha. Wala doon sa street. Andun yung tiwi, yung bukiran, bumaba yung tubig, malakas yung current, nasira yung mga dikes at umapaw sa ibang mga barangay.
sa kinubata naman at yung lahar, bumaba rin yung lahar. At ngayon, may rescue na doon. At ikot ako ngayon para makuha natin yung tamang assessment. At the moment, walang kuryente, walang communications. Kaya kailangan puntahan. Gov, ano mga immediate na pangangailangan nyo? Padala na kayo ng okay naman yung airport, pwede kayo magpadala ng mga soon as possible. At yung iba bumagsak yung bubungan, kaya karoon ng konting gulo during the height of the typhoon. Kasama po natin ngayon si Secretary of National Defense Lorenzana at si Yusek Halad, at pinaalala ko rin po yung request ng Albay para dun sa tulong galing po sa NDRMMC na nagsimula pa nung pumutok yung Bulkang Mayon, at ngayon po lalong lumala ata, no, dahil yung lahar nga ay gumuho, no? Okay. Puntahan naman natin ngayon, nasa lantarin ng bagyo, ang probinsya ng Quezon. Governor Danilo Suarez. Manong, kamusta na kayo dyan sa Quezon, at ano pong immediate na pangangailangan ninyo, dahil nandito po lahat ng kalihim na po pwedeng magbigay ng tulong. Manong, the floor is yours. Manong, walang audio, baka kailangan i-unmute nyo. Walang audio po, baka kailangan i-unmute nyo. Unmute mo. Standby ba kayo? Ba't to sa akin, Manong, wala pa rin audio. Wala pa rin audio. Oo, pakiayos na lang po yung audio. Wala pa rin pong audio. Ayan, may konting audio na. May konting audio na. Okay, naririnig na ng Manong. Go ahead, please. Hi, 3 minutes ago, kausap ko lang yung mayor ng San Francisco, at sabi niya yung kapitbahay niya hindi niya makita. Sa lakas ng hangin at saka ulan. And I expect that this situation will be happening to the rest of the towns na daanan itong Noli. At as of now, kalagayan ng ating lalawigan, naka-position na ang aming armed forces, PNP, Philippine Air Force, PNP Maritime, Engineering Personnel, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire, DSWD. Ito ay naka-deploy sa mga critical area namin, especially Manguban, Port District, Reyna area, in Pantanakar at sa Peninsula. On our part, nag-issue na ako ng red alert sa buong lalawigan ng Quezon, at force evacuation na kami. At as of now, ang aming nasa evacuation center ay 7,206 family or 25,000 individuals. Ito yung inside evacuation. Yung outside evacuation center ay 673 families at 2,073. Medyo maingat kami sa evacuation center, hari, kasi meron din kaming quarantine area ng mga COVID symptomatic. But right now, all roads, national and provincial, in the province are all passable. Pinahintutan namin lahat ang mga seafarers, tigil muna ang mga fishing, at as of now, wala pa kaming, sana ma-maintain natin, wala kaming casualty. Although the damage to the agricultural product will be, yung damage namin sa kita ay 480 million. Itong damage namin sa rolling will definitely hit 1 billion pesos. Kaya
with your effort para pagsabi lang sa inyong mga kasamahan sa kabinete na magpadala ng konting tulong din ang kailangan namin ng mga additional food packs, emergency shelter assistance, at pagkatapos ng bagyo, yung aming mga rehabs at temporary program, pwede na tumulong ang DA na padala na kagad sa amin so that we can preposition for planting. Bagaman hindi mo na kami magtatanim kasi may darating pa tayo isang bagyo at kung maaari lamang naka-preposition na sa aming mga municipal agricultural area. Right now, we have 10 towns na wala ng kuryente at marami ng tumumpa kaming mga electrical poles. Dire-diretso, kasama po ang aking division director sa PNP, kasama po ang aking social welfare dito sa office at provincial administrator. Mandatory na itong aming forced evacuation. At si Congressman JJ naman, yung mga mabababang lugar dito sa City of Lucena na tinamaan ng baha ng Pipito, ay naka-alert kami. But fortunately, hindi ko masyado tumataas ang water level ng 2 kilometers. Okay. Hari, baka may tatanong. Okay. Ano pong request niyo dito sa mga ahensya na naririto ngayon sa NDRMMC? Ano yung mga talagang kinakailangan niyo po ngayon dyan sa Quezon? Hari, kasi ganito ang nangyari. Pagpadala kami ng massive food packs sa Northern Quezon. Pagkamat doon, may tama rin. Pero yung gilip ng yung pagbalik nitong rolling, bigla pasok dito sa ibaba. We need additional food packs right now. At yung sinasabi ng mga emergency shelter assistance na pwedeng matulungan kami. Kasi yung mga marami kami light material na mga bahay na light material, by this time, I would expect there will be by the thousands, magiging walang bubong yan. Paglampas na po si Rory sa river. Okay, narito po kayo ni Undersecretary Felicissimo Bujongan. I'm sure he will be in coordination with your staff para po sa requested food pack. Kasama rin po natin ang liwanag sa gitna ng kadiliman ng bagyong Rolly. Ang mayor po ng Santa Rosa, walang iba kundi si Mayor Arlene Arcillas. Ma'am, ano na pong sitwasyon dyan sa Calabarzon? Dahil alam po namin na sa ngayon, mukhang kayo pong sinasalantaan ng bagyong Rolly. Okay, Secretary, as of this moment po, hindi pa ganun kalakas ang hangin at ang ulan, pero ang update po ay mga 7 p.m. pa dadaan dito, which we hope na hindi sana tumuloy, no? So far ngayon po, ang instruction is to do preemptive evacuation in case po na lumakas mamayang gabi. Ganyan din po, all other preparations po ay nagawa na natin. Hindi naman po natin dini-activate na ang ating barangay rescue response team natin, since nagtinda po. And may isang barangay lamang po tayo, Lakeside Barangay, na una pong pina-evacuate na natin, pinamitas natin, in any case po na tumaas ang tubig doon. Pero so far, all other preparations po ay ginagawa na, especially now na wala pa siya, no? Kasi mas mahirap na po kung later on natin gagawin. So, food packs that be prepared already, meron pong galing sa DSWD at meron din pinaprepare ang city. All rescue vehicles po, equipments ay ready na rin on standby. Mga generators po, especially sa mga hospital natin, kasi ayaw natin yung power doon, no? Makakat ang power doon, ay naka-ready na rin po. And similarly, yung mga barangays po ay continuous ang reporting sa atin. And meron naman silang digital radio, on top of the satellite na meron kami sa central command natin para po continuous communication. So all barangays po naka-prepare na, and the city ay naka-antabay na rin po. But so far po, ngayon, as of this moment, wala pang gaanong flooding, at wala pong gaanong pinsala dahil sabi nga po ay mga 7 p.m. pa rin po darating dito.
Ma'am, sabi po ng lahat ng kasama ko, i-rescue namin kayo kung kinakailangan nyo. Unanimous, ma'am. Anyway, nais ko pong sabihin sa inyo na inimbita rin po natin si Kamsur Governor Mix Villafuerte at Catanduanes Governor Joseph Cua, pero hindi po tayo makakakuha ng signal. Sana po they are safe in the respective provinces of Kamsur and Catanduanes. Meanwhile, we'd like to welcome AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay. Sir, ano pong instruction sa ating kasundaluhan sa buong Pilipinas? Well, good morning, everyone. Actually, the AFP Disaster Response Task Force, per SOP of the Armed Forces, was activated last 30 October. And yung corresponding joint task forces natin on AJDR in the different areas, in the path and affected areas of Typhoon Rolly, were also activated. So yung JTF Solcom natin, Southern Luzon, was also activated. JTF Northern Luzon, JTF Visayas, and of course, JTF NCR were also activated. And continues ang coordination ng ating JTFs sa local disaster response, yung Dream Seas natin, and management committees ng LGUs, and as well as with other government agencies. And as point of coordination natin, ang Armed Forces, meron tayong Civil Military Coordination Center which we have activated, as well as the corresponding CMCCs at the different areas. Doon yung point of coordination in case of needed assistance and updates regarding our disaster response operation. So our activity since October 30 were, of course, centered on pre-disaster response assessments in coordination with the local Dream Seas. Katulong din kami sa enhancement ng ating early warning and preemptive evacuation. In particularly yung mga areas yung hit, where the Typhoon Rolly naglandfall in Catanduanes and in Tiwi Albay this morning. So involved din yung mga units natin in preemptive evacuation. Then of course, 2 days before, we started prepositioning disaster response task units as well as resources in coordination with the local Dream Seas. And tuloy-tuloy po yung monitoring natin in tracking itong Typhoon Rolly. And of course, the needed assistance coming from the Armed Forces of the Philippines. So all in all po, ang dedicated assets and manpower natin, so far, directly involved are 4,860 regular forces natin, augmented by some 2,000 CAFGO active auxiliaries and some 1,000 reservists po. Ito po ay ang distribution nito in Northern Luzon Command 2,000, Southern Luzon Command 1,800, in Central Command sa Visayas 860. And dito po sa JTF NCR, meron tayong around 600 regular forces ready to respond when needed. Total po niyan is 4,860 military personnel directly involved and activated composing the different disaster response task units. Meron din po tayong air assets involved dito na naka-standby. Meron tayong 6 initially na air assets, 2 pong heavy lift transport aircraft, and 4 na helicopters on standby to perform disaster response operations. And we also have 4 big ships of the Navy. Meron po tayong 2 landing docks and 2 logistic support vehicles also on standby to perform and assist in our disaster response operations. So, naka-ready po ang inyong armed forces to extend assistance, perform disaster response operations, and we have yung Civil Military Coordination Centers, ito po yung nerve centers ng ating mga joint task force on HADR in different areas. Doon po ang ating point of contact. And of course, kung in case talagang kailangan, the nearest
military unit sa area ninyo, pwede po kayong lumapit doon at makipag-coordinate for any assistance needed from the Armed Forces of the Philippines. So, yun po ang update and preparations update from your Armed Forces of the Philippines. Maraming salamat, AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay. Nagpupugay po kami sa lahat ng kasundaluhan, ng kapulisan, mga bombero, mga doktor, mga medical frontliners na patuloy po naninilbihan sa ating mga kababayan habang sinasalanta po tayo ng Bagyong Rolly. May karagdagang anunsyo po si DOH Secretary Duque. Sir, ano po yung additional announcement? Maraming salamat, Secretary Roque. Ang ibig ko lang pong bigyan diin at pinapaalalahanan po natin ang mga local chief executives natin na magtalaga po tayo ng mga safety officers sa ating po mga evacuation centers. No? Kung kaya po natin ay limitahan ang mga tao sa mga evacuation centers at kung talaga hindi naman maiwasan dahil walang ibang facility na pagdadalahan, ay magdoble ingat po tayo at makinig sa ating mga safety officers. Ang ating safety officers po ang magpapaalala sa komunidad na nasa mga evacuation centers na patuloy mag-obserba ng ating minimum health standards. Ano po? At ito po ay ang mga tamang pamamaraan upang maibsan ang pagkalat ng COVID-19 infection. Sa bahay man o sa mga evacuation centers ay sikapin natin magpanatili ng hindi kukulangin ng 1 metrong distansya sa pagitan ng sarili at iba at iwasan ang matataong lugar hanggat maaari. Ugaliin din natin na hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig o linisin ang kamay gamit ang alcohol-based hand scrub. Takpan ang ilong at bibig sa tuwing uubo o babahin gamit ang likod ng siko o tissue at ang paggamit po ng inyo pong cloth mask ay dapat ay pinagpapatuloy po ito. At huwag pong hinahawakan ang mga mata, ilong at bibig hanggang sa maaari at agad kumonsulta naman sa mga doktor kung magpakita ng malalang sintomas gaya ng hirap na paghinga at pagkahilo. At huwag din pong lumalabas agad sa maaari, iwasan maglakad sa baha, lalo na po ang mga may sugat sa paa. Kung hindi po maiwasan ay magsuot ng mga protective wear or bota. Sa mga na-expose po sa mga tubig baha, magtugo po kayo kaagad sa mga makipag-ugnayan sa mga healthcare workers upang mabigyan ng post-exposure prophylaxis kung kinakailangan para makaiwas sa nakamamatay na sakit leptospirosis. Ano po? At siguraduhin rin malinis ang tubig, pang-inom at ang mga nakahandang pagkain. Pakuluan po natin ang tubig ng 3 minuto at hugasan ng mabuti ang ating mga sahog at lutuin mabuti ang mga pagkain. Maraming salamat, Secretary. Maraming salamat, Secretary Duque. Nilalamig na raw po ang ating mga reporters on the field. So, Yusek Rocky, the floor is yours para sa ating mga field reports. Salamat po, Secretary Roque, sa pagpapatuloy po ng ating laging handa special coverage. May panawagan po si Senator Bongo sa lahat ng mga lokal na pamahalaan na maapektuhan ng Bagyong Rolly. Narito po ang report. Sa mga apektado ng Bagyong Rolly, siguraduhin ligtas sa COVID-19 ng mga evacuation centers na tinutuluyan ng mga kababayan natin dito sa pansamantala dulot ng bagyo. Bilang chair ng Senate Committee on Health, Walang audio. ang mga mahihirap na probinsya, ang munisipalidad nagkapos na ang Kalamigyan Quick Response Fund dahil nagastos na ang mga ito sa pandemya. Pagdagdag sana ito pambili ng pagkain at recovery efforts sa mga pamilya na salanta ng bagyo. Ang ihim at sinabi
pagtitipon sa mga ahensya kaya ng Office of Civil Defense, Agasa at Vivos. Sa Quezon Province, hindi pa man nakatapas ng pagtitipon sa lugar ay ng national agencies para magbigay ng assistance sa mga biktima ng matinding baha ng mga nakarang linggo. Ang DSWD ay nabigay ng food packs sa pinansyal na tulong sa kusena ng mga Quezon. Mananatili na katulog ang naturang ngayon sa makatuwa sa mga pamilya na apektado ng pagtitipon. May magkalipon ay di kalimutan pinanigay si Sen. Dr. ang araw sa Dr. Tapos na Diyos, hindi ang tulong ang Quezon Provincial Government sa oras sa Diyos. Nakatanggap ng pagkain, grocery packs, face masks, face shields, gamot at sa mga biktima ng matinding baha nitong mga nakaraang linggo. Ang DSWD ay namigay ng food packs at pinansyal na tulong sa Lucena, Gumaca at Lopez, Quezon. Mananatiling nakatutok ang naturang ahensya para umalalay sa mga pamilyang apektado ng Bagyong Rolly. May magkahiwalay ding ayudang pinamigay si Senador Go nitong mga nagdaang araw sa Lopez, Quezon matapos makiusap at humingi ng tulong ang Quezon Provincial Government sa opisina nito. Nakatanggap ng pagkain, grocery packs, face masks, face shields, gamot at vitamins at 3,000 recipients sa lugar. Importante kay Go na makainom ang mga ito ng bitamina upang lumakas ang kanilang resistensya, lalo na't panahon na naman ang tag-ulan.